Okay mga S-Friends, so eto, nahanap to nung anak ko na kasama ko ngayon. So good thing kahit papaano medyo satisfied na kami. Dahil kahit papaano nakita natin at least up close and personal yung ito na kanina pa po natin hinahanap. Yung proof man lang ba na may maipakita or meron pa tayong madatnan na dati pong, alam mo yon, bahagi ng PNR sa North Line Railway. In particular, ito pong bahaging ito, Pamalasiki, ito pa San Carlos na ito. So ito na talaga yung isa sa mga hinahanap natin kanina pa. At least nandito pa rin, no, yung bricks, yung original na, alam mo yon, na mga materyales niya, oh. And then ang ganda lang niyang tignan. And then ito, just imagine, ano, andito pa sana yung tulay, ano.